So, ari na tadi subong sa may SMX ay nag-attended sa RKJ Christmas Party. So, guhula tadi nga magsugod kay gutom na kami. Hosting your Last is ang J, which is maging presidential kita tonight. I hope and pray no sa simple message subo na to be resilient for God so long. na naniniwala po na makahatag sa iya song to serenade our lovely candidate. Oo, plus ko ganina ma-serenade sila ba? True. Oy. Isa sa mga sikat sa FB nowadays, recently just sikat Social media pa. FB vlogger, Oo, YouTube vlogger. proud Bacolod nun, Negrosanon. Give a song for the lovely ladies. Would you please welcome on stage, palakpakan naman si Mr. Kalinti. Palakpakan natin everybody! Ay, sir. Sir Sigas. Kuya daw ako, sir. May gabi sa naman. Palakpakan kami na instructions. May gabi. RKJ, may gabi sa tutanan. I want you to sing this song with me. Oh, ay bilis namang maglahon ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pa ang isang isang mata. Bigla naman nawala. Daig mo pa ang isang isang mata. I've been all around the world, pero ano ka lang ang aking girl. Ang lahi kung inog ang aking tingin. Goes to candidate number, the winner. Ipat mga lyrics Number Boy nga, ano kita nga mong ginabuyaw? Pagbata. Kamuhito, kita buyaw. Magpadamo gata. Si Boy Tex. Pilsen. Boy Tuyo. Amo ni sa, ari gayo permeo. Si Boy Boy up. Boy, ayo. Boy discount. Transaction pa. Transaction. Dago gitu yun mo. Halika ka sa Simba, di ba? Oo. Ano? 9 mornings. 9 mornings. Wala buli-buli. Halo ka pa sa mga balon nyo, ha? I-post ni Bala. Kung may mga danaw, wala. Morning, guys. At ito tayo sa 6100. Kay kagapon, wala tadi kakadto. Subong do medyo tao. Hayang schedule, subong aga. Paka-train kita di subong. It's been a while nga nakabalik tadi. Morning! Hari na tadi ma-training nga tadi. Wala di galing si Rabbit Man subong. Pero okay lang mo, lang ako siya nga gloves si karon. Ano tadi mapapads. Oo. Whew. 12 rounds ang bag. Combination sa mga punches, kicks, elbows, knees.
Thank you, Coach. Very good. Good I miss morning. the feeling. I miss the feelings ng training ko the day before, 15 years ago. Compete. Subong it brings back a lot of memories. I'm so glad nga 6100 still standing strong. At Tokamudi for training, for peace of mind, for clarity, and for self-defense. 6100. Ang wala ning gym dito sa Bacolod nga the best. 4 rounds kay coach. Very good, good niya pad works. It's been a while since wala ko naka-pad work. So, anamis ang feeling. Thank you, good coach. Sa the rest di sa 6100, ang ako niya home gym. Para makarecover sa ating training, mayroon ito sa tortang talong. Ang paborito ni Booking ang palaya. Mayroon sa KDL, pumatilaw lang ko kay pork ni nga daan. Kag-ari. Kaya man tas ang ginataan ni Mungo. Let's have lunch. Kag matilaw lang tas ang binagoongan yung pork. Gitay lang gid ah. Eh syempre para hindi magdasa natin yung creatinine. Matilaw lang tari. Lutong bahay sa labas ng bahay. Okay. And if Oo. Sino okay lang? Sa pawan. One, two, one. Nice. Okay. Alright, so ari kami dito sa airport. House tour tanay, house tour. Basketball. Ayo, kami dito. So, Lasal colorway ni kuno man dito. Green kag white Lasal per White and green, Lasal. Lasal. Lugar dito. Yeah, CR. Uy, kita homo. Grabe oh. Siguro baligyan ako ni Doc, kaya bayad ko naman sa akin. Alright, so for our second workout for today, wala na ta chance na mag-run today, so mano na ta, ma-circuit training, bisan mga 30 minutes lang ang circuit training and then that's it. So for tonight's workout, very simple lang ang circuit, 30 seconds each of the exercises, 5 exercises, ang burpees, sit-throughs, mountain climbers, jumping jacks, kag jack squats, very simple lang na mga workouts para mataas na natin heart rate. 30 seconds each move, tapos mayroon na 10 seconds rest in between exercises, tapos 1 minute niya rest between sets. We're gonna do 4 sets only, and then after that we're gonna call it a day. Alright, so we're done with our second workout for today. Dito na yung circuit. I think the workout lasted siguro mga
for 20 minutes. And then that's it for today. After this, we're gonna have our post-workout meal / dinner. Nga rice kag barbecue nga pork. Anyway, thank you again for joining me today. God bless the inyo tanan. I'll see you again tomorrow. Peace.